Good day once again. So ngayong umaga, turo ko sa inyo kung ano yung the best fertilizer para sa ating mga tanim. So bakit nga ba nandito tayo ngayon sa ating mga rabbit? Kasi dito tayo kumukuha ng ating organic fertilizer. Okay. So para mapakinabangan ang organic fertilizer ng mga rabbit natin, ito, makikita ninyo. Okay, meron tayo dyang nilagay na rice hull, no? Rice hull. Bakit rice hull? Kasi pinifilter nito yung ating yung dumi ng ating rabbit. At kalalagay lang natin ng ating rice hull dito. So naka-harvest na tayo ng ating product. Sa kung makita ninyo, walang dumi ng rabbit dyan. At andito na siya. So anong gagawin natin dito? So gagawin natin dito, ilalagay natin ito sa ating vermi compost kit o sa ating vermi bed. Okay, bakit kailangan natin lagay sa vermi bed? Ilalagay natin sa ating vermi bed para magkaroon tayo ng vermicompost out of this rice hull at saka pinaghalo na ng dumi ng rabbit natin. So yan, dito na tayo ngayon sa ating vermi bed. Ikita ko sa inyo kung ano yung itsura ng ating vermicompost. So yan, ito siya, no? Kung makikita ninyo, ito yung ating tinatawag na decomposer natin, yung ating African night crawler. At saka ito na yung product natin, yung vermicompost. So lalagay natin ito sa ating mga tanim. At saka syempre i-filter pa natin ito using yung ating screen, no? Yung metal screen. Yan, yun siya. So yung ating yan, marami sila. Yan yung ating African night crawler. At saka pwede kayong maglagay ng kahit anong mabubulok na basura dito. Pero yun nga, yung ginagamit talaga natin dito ay rabbit manure. So ito na yung ating product. Yan. So yung nitrogen content niya ay mas mataas compared to other organic fertilizer. And then bakit kaya may mga dahon dito, may mga papel sa itaas? Yung mga papel na yan, yung mga dahon, they will serve as the protection para hindi ito kain ng mga alaga natin. Yan, alaga nating pabo, mga manok. Kung makita ninyo, dito din sila ano nga ba yan, natutulog kapag gabi, no? So yung kanilang dumi ay pumupunta din sa ating
vermi composting. So yan yung mga technique dito kung paano tayo nagkakaroon ng integrated farming. So in-integrate natin yung ating pagmamanok o pagpapabo sa organic fertilizer or organic farming. So kung makikita ninyo sa mga previous videos natin, nilalagay natin ito sa dragon fruit, hindi lang sa dragon fruit, kahit ano, sa mga bulaklak, sa ating mga fruit trees, pwede din, no? So mamaya ipakita ko sa inyo kung ano yung mga fruit trees natin dito na in-apply natin yung organic fertilizer na vermicompost, the best organic fertilizer para sa akin. Organics yung lagyan natin yung vermicompost yung ating mga tanim. So dito tayo ngayon, yan, nilagyan na natin. Ito na ngayon yung ating durian. Yan. So as you can see, dito tayo sa may, ito natin nilalagay sa lalim ng ating durian, no? So mataas na yung durian natin, mga 3 years na yan. Hopefully next year baka mamumunga na yan, no? So ito pa, lagyan natin yung ating lansones. Yan, mga ka-organics. So para naman sa mga ka-dragon natin, update natin kayo. May mga hinog na tayo dito. So yun din yung ginagamit natin. Yung primary fertilizer natin dito, yung vermicompost. Yan. Kasi kapag organic yung ginagamit natin, masigurado natin na yung ating bunga ay malalaki. Yan. Nagmamulch din tayo. Yan. So thank you so much. So mga hindi pa nga nag-subscribe, please subscribe sa munting channel na to. At thank you talaga sa suporta ninyo sa Don Organics. Sa mga bagong subscribers natin, salamat. Thank you so much. At I hope na yung video na to ay nakatulong sa inyo. So see you sa susunod nating video tutorial.